dito, yung mga baboy, aso, kahit pusa. Ayan. Maraming ano dito, naliligaw na hayop. Kahit mahirap kami, ayan, pinupuntahan kami ng mga kahayupan. Ayan, may naliligaw na pusa, minsan aso pumupunta dito, pero ano, welcome po dito sa bahay kahit mahirap kami, welcome. Kahit hayop, welcome. Sana all. Akala ko may nangyari sa hayop. Ayan, very open yung bahay namin. Kahit sino pwede. We never judge any people. Kahit hayop, we never judge. Kung wala silang matuluyan, welcome yung bahay na po namin. Salamat po. Sorry. Nakalisis ako kanina. Nag-worry ako. Akala ko may nangyari sa aso. Ay, sorry, sa mahirap lang po kami, pero ano, marunong kami magmahal. Mag-ano. Thank you. Ano, siguro mayaman siya. Ba't mahirap yung alagaan mga aso. Kawawa naman kayo. I'm sorry, ma'am. Mahirap ka, pero kayong bansa? Ano Tagalog? Wala na. Marami ka na sa nano, baga dito. Walang kunin kakatay ng kunan. Sorry, guys. We love animals here. Don't worry. We have food for animals. This. Pagkain ko ng hayop. Ayan, binili ko yan. Don't worry. No problem. Everything is under control. Ano din isda? At sa switch baga. Hello everyone! Salamat! Welcome back! Don't worry! Nag-alala ako, kala ko may nangyari sa aso. Pasensya na guys. Kahit may hayop dito, kahit mahirap po kami, again and again, inaalagaan po namin ng mga aso dito, yung mga baboy. Ganyan talaga pag dumadating na yung amo. Nakilala kasi nila yung amo nila, kaya nagano na sila. Calling off amo. Nob, Liam, Zach, Curtis, hi po. Hi po, magandang gabi. Real life in Bicol po. Totoong buhay po na nangyari. Walang edit. Naka-live po ako. Ganito po yung buhay namin. Hello, Luke is Avengers. Hi, Sir Luke. Salamat sa thumbs up. Province life dito sa Bicol. Salamat po sa bumisita. Pa-thumbs up. Salamat. Sorry, nahilap lang kasi. Ang buhay ang yan. Sorry naman. We're from, hi sir, we're from Philippines. I'm from Philippines. We're living in here in the Philippines. From Philippines, sir. Look us Avengers. Hi po, welcome to my live. Salamat po. I am from American. Hi, shout out to American guys. Thank you so much. Zerlock. Thank you, Sir Lock. How are you, Sir Lock? Look at me, Lock. Charot. Thank you po. Thank you, Sir Lock, for why you house like? Why? Like what? Like our house like what? Why your house look like that? Yeah, sorry. Not good.
Not our house like not good. Sorry. Hi Randy Garibay. Sorry, our house not good, not looking good. Sorry naman. Nung ginawa to kasi walang architect. Walang masyadong pero yung nakatira dito, looking good naman. Charot. Charot. Thank you for the thumbs up. I think you're 47 years old. Lower. 40. 40 years old, sir. Salamat. Thank you. Thank you, Sir Luke. Salamat. 47 years old. Randy Garibay. Thank you, Sir Randy. Salamat, Sir Randy. Tita, odong si Kuya Gab. Nag-urong bibian. Kadadalagan. Thank you. Hi, Tommy. I think you're old. Yeah, I'm old. You're right, I'm old. Sir Luke, I'm old. I subscribe. Thank you, Sir Randy Garibay. Joey. Joey Foy. Hi. Thank you, Sir Randy. Hi, Kami. Hi, Kami. Look. Thank you for watching. Look. Yes, you are right. I'm old. I'm old woman. Soon, I'm senior citizen now. Already. Ang gandang mawala. Mapapanood ng live ang TV Bicol Weekend at play ng palabas sa i1tv.com. Sama-sama rin po tayo gawin ng Ako po, Andrea Ayari. Andito kami. Naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Ano man, nasaan? Ang kulit naman. Yun! Mansa. Mansa na yun. Hoy, Hoy, Ashley! Sabi ko na kain ka? Ashley! Sabi na katabi ko. Oh, thank you po. Thank you. Thank you sa mga Thank you so much. Thank you so much for watching, guys. Babaeng nagdadalaw ka ng biktima ng bullying. Ngayon ay tagapagligtas na ng mga inaapi. Si Ate Liz ang patunay na woman in power. Sa patuloy na arangkada ng Women's Month, mga babae sa mundo nakihataw sa Zumba. Self-love tayo this week, mga girls at mga misis, dahil this time, babae naman ang may play. Ang kilalanin, di kalibreng alkalde noon sa Tagaytay City na masipag na senador, may formula mapaanggalan na buhay o di ka sa kanya ang pagiging leader ng bayan. Senador Francis Tolentino, matapang nakaharap sa ating upuan at katotohanan. Mga kapatid, kaponilan, kaibigan, ako si Corina at ito ang Rated Corina. Handa na ba kayo? Ang sinabing pangbansang pampag-good vibes, ay naku, yan ang aking sinapepe and Pilar. Ang kuya ng bayan naman, si Paulo Rojas. Mismo na ang tunay na anak ng kapis. Sa pambihirang pagkakataon, nagkakabisita ng kambal natin. Kanilang pinagmulan. Kakaibang bonding experience sa mga lugar na bahagi ng pamilya Rojas. Ang isa-isang pinuntahan ng pagkakapatid. Walang katapusang kawanan at
Bayan, PNP, plus Kuya Nick sa Roa City. Tiis naman talaga ng panahon. Ang mga langga namin ni Poppy Bar, mas November NPR at hindi namin namalayan. Yung malalakihan ang ribo-ribo bus price. Easter egg hotdog na NPR 2022. Pero forever baby ang aming kambal na pambansang pang-good vibes ng Pilipinas at most especially sa aming family. Nakakaliw sa kambal, maliban sa talent din sa pagsayaw at pagkanta, fluent sa pagsasalita ng Ilonggo. Nakalimutan ko kasi Luya. Thank you, Gab. Baby As, dala ka na guys. Ay, Gab. Hindi mo dyan. Ano, kasi, Luya. Like at this. This na loya. This na loya. This na loya. This na loya yun. Ano ba tayo An. Unang niibot ng magkakapatid na Rojas ang pinagandang People's Park na nasa tapat lang ng lumang bahay nila Mar. Hi po. Enjoy na enjoy ni na Pepe at Pilar ang kiddie ride sa parke, pati na ang giant fountain. Nang matapos ang kambal, niyaya naman nila ang kanilang Kuya Paulo na sabay-saw sa baybay. Dito, nalilito sila Mar at mga kapatid niya at sila mga bata. Thank you, 62 million. Siyempre, malapit sa amon balay, pinapalundong ko na sa nagligad, hindi pa develop ang People's Park. Nagaganto pa Salamat. pero Tita, mamukuha ka sa rin. People's Park. Hindi Ito. lang Oh, Hi na, Gab. Ah. Kuya Gab, paano naman ako? Kuya Gab, Kuya Gab, kuha ka ng taklob. Oh, matulog mo yung nasa cellphone. Galing na. Ha? Hindi na. Hindi ka na? Oo, kato na. Sila kayo mo ito? Kuya Gab! Ako na. Kuha ka ng taklob. Ito mo. Kuya Gab, tirahan man ako. Kuya Gab. Kuya Gab. Kuya Gab. Tirahan man ako. Kuya Gab. Kuya Gab. Kuya Gab, tirahan man ako. Doon naman ang kamot. Nakakatuwa para mga celebrity sila. Ipinakita pa ni Paolo sa twins ang litrato ng kanilang lolo Manuling. siya ang aton lolo Manuling. Pinasyal rin ni Paolo sina Pepe at Pilar sa loob ng Panukleon Museum. Ipinakita ang ilang mahalagang gamit ng kanilang lolo. Sa pinaka-importante na exhibit, ako na
naging news nila when our country gained independence from the US. Maging ang lumang sapatos at sombrero ni President Rojas ay makikita sa loob ng museo. Ito'y pagpapaalaala sa mga nagawa ng kanilang lolo magaling sa Pilipinas, lalo na para sa probinsya ng Capiz. Naaliw naman ang kambal nang makita nila ang isang replika ng isang galyon ng mga Espanyol. Hi! ang air. Nagpapasya ka na sa Hindi rin pinalaman sina Pepe at Pilar sa proyektong itinayo naman ng dating congressman ng Capiz at suhin nila na si Geraldo Tinggoy Rojas. Lagi na lang bang ganito ang buhay natin? Napakamayo niya na pag-tungkol sa isang proyekto. Di ko na hinahanap ang iyong mundo. Pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap. Likas na sa pamilya Rojas ang pagiging madasalin. Malapit ang kanilang pamilya sa simbahan. Kasama sila Pepe at Pilar, dinaanan ni Paulo ang simbahan ng Sacred Heart of Jesus. Hanap ko maalis. Bago matapos ang araw, nagpapamasyal ng kapal kasama Patawarin Kuya mo Paulo. ako pagkat tayong dalawa. The pet trying. The pet trying. Tapos, mas kanalan ang diwal kung mayarap ka sa lockdown. Ito yung gano'n kasaya silang nagsama. Gusto sila ng mga tao masaya sa kanila. Tinuruan sila kagad ang Nakakapilit, di ba? Sa lahat ng naging adventure ng Maintindihan ang nararamdaman ng puso. kasamang kanilang Kuya Paulo, kundi isang pagmamalitanaw sa kanilang Sa pinagkahawag kang ating I'm sure, masusunod pa na mas maraming pagkakataon ang pagtapang nila Pepe at Pilar sa Capiz. Muli niyo kaming sasamahan sa kanilang next travel. Till the next time with PNP with Kuya P sa Rojas City. Mama, sige. Sigma? Ano may ibig sabihin ng sigma? Ha? Ano ibig sabihin ng sigma? Ano ibig sabihin ng sigma? May nagdaan sa ako sa sigma. Sigma male. Sigma, sigma boy! Sigma boy! High value ba? Quality, high value. Yung hindi basta-basta. When I meet Sigma Mel, I want to meet. Laging nasa kusina. Nagla-live para palaging nasa kusina. I think I'm falling for you. Mga generations, pasok sa party. This is ASAP. Sunday, 12 noon. Nanood na nag-chat. Pinag-isarap nila sa sofa. Fresh to new oil. Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis at may chat. No way to spot.
you the color of the world. Formula with vitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Budget ko, dito na ha. Pero ang sarap na Too much, chicken today. too much. So love me like you, la la la. Touch me like you. Thank you po. Thank you sa mga nag-like. God bless. At ang Silio, fantastic casino, nasort namin ang #1 Corona. Dahil gawa ito sa 100% young pork. Kaya may tamang lambot at sarap ng casino. Fantastic talaga! O diba? The people have spoken. Fantastic! Casino. Sino ka? Dito ka na sa #1. Fantastic! Kayo, wala may siguro. Microloans? Sakay na! Swak ang micro-savings dito at ready with micro-insurance. May money transfer with this. Sagot sa micro-financial services. Only dito. Kasi wala may siguro. Mengarap ako sa camera. Mengarap ako sa camera. Ito yan. Okay lang yan. It's okay, it's alright. Hi. Kahit ano man sabihin nila, tuloy ko sino ka man. Ang patunay, iba ang tapang at galing ng woman in power. Sa kaawa-awang mga Pinay ang nagpapaalala sa Malayo ng mga pamatiyo. Caloocan City. Siya si Congresswoman Mary Lipsy Kahayon Uy. Mas nilaki ang si Ano, Luya? Nagpalaga ako, Luya. Batog ka gabi. Luya? Sa laba? Sa laba? Mga tayo pa po. Wala na ako agad.
makatulong na talagang kulang ko. Wala liwasin, may kinakay, may asitromycin pa ako na duwa. Wala na asitromycin. Wala kasi na asitromycin sa rin. Hindi ka nag-aabo. Ikaw na kasi makabakal pag-wala sita. Kayo makasiminante kayo. Alin na ay, si Mamay. Tumindi ang kanyang insecurity o kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Hindi tayo. Queen of Stone. Fighter ko naman itong si Mitch dahil sa murang edad na ako siyang maging matapang at nagpakatatag sa kabila ng diskriminasyon sa kanyang estado at kaanyuan. Ang batang si Mitch, binago ang imahe ng pagiging babae. Nakita namin sa kanya, ang nag-iwalay imbes na panghinaan ng loob, ginawang hugot ni Mitch ang mga panlalait sa kanya para baguhin ang kanyang pisikal na pangangatawan. Nagpag-glow up, inside and outside, Bobo ka? ang kanyang Yung palang tubig. pagpupusige na magbago ang nagbigay sa kanya ng daan para makapunto sa mga entablado ng mga paligsahan ng pagandahan. Kailan ka nakabuo ng self-confidence para mag-pageant? Ngayon na-college ako, nagkaroon ng first pageant sa Konsolasyon. Yun, Miss La Konsolasyon. So sabi ko, subukan ko naman ang sarili ko. Ano mo ba na So, itsura ko. parang mula na eh. I was crowned as sa position muna nun. Tapos nung nag-open na for mag-get ng kalooban, Makahinga ako. simula nang nakapagtapos ng kolehiyo sa Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Halo ka na siya daddy. Sa baw. at Mitch na ang kanyang kapalaran. Mula sa Miss Caloocan, dito rin ang Hindi ako pinigyan sa kaya, mamsa. na maglingkod sa Sabi nila bayan, mo, mas balas. lalo na sa mga kababaihan na nakakaranas ng hindi pantay na pagtingin sa lipunan. Itong pagiging eye-opener, kadalasan meron kasama yung public service, di ba? So, di ko ba napasok yung public service sa buhay mo? Actually, po, nung time na yun kasi, after I won the crown, naging exposed na ako sa mga programs kung mayor noon. So, sa lahat ng mga programs noon, kasama ako. So, yun pala yung duty. Naging exposed na rin ako. All the programs, nakakakitig sila sa akin noon. Hindi na sila kumukuha ng mga host ng mga ako na yun. So, at the first time kong tumakbo, Wait lang talaga niya. Mula sa pagiging number 1 konsehala noong 2004 sa una niyang pagsubok, napasok niya ang Kongreso mula 2007 hanggang kasalukuyan. Naging Undersecretary din siya at Executive Director Council for the Welfare of Children noong 2017 hanggang 2021. Ang mga batas na kanyang naipasa galing mismo sa mga buo ng kanyang sariling buhay. Ito ang mga akda niyang Anti-Bullying Act of Deserve 2013, mo yan. Sa 30 Expanded million na buwan ko. Centenarian Act, Deserve mo Basic yan. Education, Mental Health, and Wellbeing Promotion Act, at ang Legitimate and Illegitimate Children Act. Ano pinagmamalaki mo sa lahat ng Wala mga sa dili batas na ako ordinansa na dyan. Dala pa sa akin. sa social services, yun talaga, kilala ako sa pagtulong. So, nag-one term lang ako ng counselor, then nag-congress ako. At bilang congresswoman naman, ayun, doon ako na-inspire na Kapalan lang time sang doon kwarta, na ako matik na. nakapag-isip ng mga batas kung paano mo rin isusulong at ididepensa yung mga nakikita ko na nagtatapakan. So, that time, kahit na first term ko lang noon, naisulong ko yung anti-bullying. Abaya siya sa to. Pero parang wala mang Pero hindi pa raw natatapos dyan si Ate Mitch. Marami pa daw siyang mga batas na gusto makipasa. Alam mo ba daw naman? Ginamit niya ang Patuloy. So, looking forward na next,
next Congress ay maipahin natin yung sinusulong po na legitimacy. Yun yung isinusulong po ng isa na huwag magkaroon ng discrimination why women is affected because syempre kung ano nararamdaman ng anak na discriminate siya, ang nasasaktan din ay ang ina. So, kaya yun yung mga batas na medyo may loophole or sabihin natin na may pagkakulang or yung mga terminolohiya, pero nais kong i-correct sana yun dahil yun ay base rin sa karanasan. Ganito, yung 20 pesos ang bugal. Diba? And yun yung mga teachers. Yung 20 pesos ang bugal. Kasi nga, ang mga teachers natin, diba? Alis ng bata sa bahay, ang pangalawang ina o magulang ay ang guro. So, ito yung ang mga guro din kasi ay dumadanas ng kanilang mga mental health issues. Gusto kong pasasalamat ko kasi lahat ng mga estudyante na kagaya ko nabigyan niya ng oportunidad. Nabigyan ng magandang buhay. Isa na rin po sa Bicol. Nagkaroon po kami ng ilang beses na bigas, pamili ng bigas. Mga spaghetti package po noong December. Saka po sa mga laban po, yung tulong maintenance po. Malaking bagay po kasi po naman po ng trabaho ng asawa ko. Gamot libre, madali makalapit. Ang mahal sa akin ang tutuhanin ako dahil kahit paano, meron akong inaasay Pero kahit apat at palaban si Ate Mitch, maniniwala pa kayo na hanggang ngayon ay patuloy pa rin daw ang pagpapaligo sa pagpupuli sa kanya ng mga ilang lalaki. Pero ang sagot ni Mitch sa mga bashers ay walang lugar ang kahinaan sa pagiging babae. When you complain, tapos ako po ay isang babae sa Caloocan na tumatakbo palagi, minsan nakakalungkot, nakakalakihan, minsan sa kagustuhan nilang i-express ang kanilang masculinity, yung kanilang personality. Minsan hindi nila adalat na natatapakan ng pagkababae, isang babae. Kaya hanggang ngayon, hapon lang, meron po sa akin. Hindi ko pwede i-apply ang kanya. Pwede naman po, pero ako, I chose not to yet. Kasi, una, makakasagabal siya sa aking, ayaw ko yung focus ako, wala yung aking focus sa pangangampanan. Pangalawa, gusto ko naman salita din tungkol doon sa mga pangyayari kasi medyo may kalaswaan na ang sinasabi. Now, I want to speak for the women. Tutulong kami para to go against this kind of pronouncement. Nasa babae na rin yun, ano? Kailangan marunong ka rin tumayo sa sarili mo. Opo, I talked to some women before coming here kanina. Sabi nila, hindi tayo papayag. Yung nakikita nila na hindi ako nakaka-apekto. Akala kasi ng mga kalaban, di ba? Bakit napagsalita ang kanila dito ay paibigil ko muna sa kampanya. No. Show up to them at pinapakita ko na pinagdahan sa laban natin. Kahit ano pang pahinila. Malayo na ang narating na batang biktima ng pagbubuli noon. Dahil ngayon, si Ate Mitch ang tumitindig at boses sa mga nangangailangan. Sa kabila ng pagtutok ni Ate Mitch sa mga bata na makakatulong sa lahat, hindi niya naman nakakalimutan ang pagtutok pamilya bilang isang ina at asawa. Paano naiiba ang liderato ng isang babae? Ang isang babae ang may puso na tingnan natin dahil ang pagkakina ang babae can show everything but with the heart. Kasi nga, natural sa babae na umiyak, natural na nasasaktan. Pero kapag lumaban, dire-diretso so kung ano yung pinakailangan ng kanyang community, ng distrito, ng pang-nasyonal, yun ang kanyang tutungkulan. Si Ate Mitch, ang sarap na walang hangganan at kakayahan ng isang babae. Ipinakita niya ang lakas at tapat ng tunay na leader. A woman of substance, with a heart, dahil likas na katangian daw itong pusang lumalabas
siya sa isang dieta. Kung siya na kaya niya magpili ng kanyang kapalaran, sigurado kaya niyo rin maging 100% power na hindi kailanman mapipitigan. Germs everywhere. Not like here. But you safeguard pure life. Prediction 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. You want rain here. May nagbuhay tayo here. New Pantene Supplement. For vitamin and collagen. Which does accept easily for smoothness. It's not like it's Pantene. Sa extra rice, hirap ulam, daming sauce, savor, sulit mo sa meals. 99 pesos lang. Nanay, bakal ni Parex B. Parex B, man. Asya kaya sa bahay, ha? Hindi ako pwede huminto sa trabaho. Lahat na nagsalita. Usa, Parex B. Buong Pilipinas ay pa-excited. Hindi nagpapalit sa kalay, tusok at panhit sa tulong lang. Parex B, I'm excited with Parex B. May tamang amount ng vitamin pang araw-araw. Paris, vitamin B1, B6, B12. Sana all masaya. So easy, so juicy. Ben, yung sila sila ba? Show how much you care. Ano ko, hindi pa? It all stays here. Protection. Receive vitamins and up to 5 hours of moisture Guys, ganito lang kung nagtabag ilaw sa luwas. Mahilog mo. Sorry, boss. Sorry. Ba, maliligo ng kutina. Nana all. Oh, yan naman. Nada ko may lamang binte. Ako kayo nahulog naman. Karen. Nahulog na naman. Ay, oo. Kanila na ang great skin. Sino nahulog? Vita Brighter Skin. Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin as early as 7 Vita Brighter. Budget ko dito lang ha. Pero sa laksan ng pasito. Gotcha. Ay, ito na rin na bangko. Oh, yan po. Ano ba? Pakiramdam mo tayo ka. Celebrate tonight with the brightest stars. And keep an eye for epic surprises. Live and airing on the following channels. Bakit sa buhay? Ang banda. With added gangliosides, supports faster brain connections for faster Yan, okay na. Para na. Para na. May red ng papay. Tapos hindi talaga niya bago pa kayo sa dulo. Sabi ni papay, may pag-isabay niya at pinigula niya kaya dito pa kang ama. Dili nga ito nagdala, siya kanya sulamay na si Papa. Yung ba, nagdudugyan, okay. Lanyag man lang. Sabi ko, kanya ito naman ako, pinilikin ko na naman yun na. Ano man lang ito. Ganito ko yung siga ang dalain naman. Mapinambot ng suit. Maski ang sige ano pinitaw. Sabi sa mama, awatong kay nanag ka na ni Dada. Ay, Lingbing.
Wala ang konti yun. Ang konti pa ano na. Raga! Pag-muli tayo lang sa amin sila. Raga! Kailangan mo pa rin maging maayos at sa sarili mo, maayos ka makiharap sa tao, paano ka makipag-usap sa kanila. Ito, masarap pa rin maging isang babae. Kasi, matapang kami, nakikiharap, umalaban, akala mo, hindi ko kaya, yung pala kaya mo. Halos araw-araw ang rock na ni Nanay Bernadette sa kanyang mga kabarangay dahil hindi siya basta babae na, babae siya ay ginagawa sa lipunan. Paano mo naman ginagawa? Napabayaan na niya ang kanyang sarili. Wala nang oras para matayos kung kahit exercise. Kaya kung medyo mag-ina ko mga Pero never say never, sabi na Nanay Bernadette, ipinangako niya na hindi niya kakalimutan ang self-care. Sa kasi yan ang kanyang sarili. At ngayong Women's Month, pinupunan ang Zumba sa Barangay 1A. Para sa lahat ng babae sa mundo. Enjoy si Nanay Bernadette ang pinanumagipon ng maraming mga nanay. At syempre, pagkatapos magpapawis, may libreng skin pro na sabon at clay magic. Para kay Bernadette, isang umarang babae. Hindi pwedeng maiwanan ang ganda ng isang nanay at ang expert siya in catching products from face to all over your body. Pero ito para mapanatili ang pagiging fresh. Dahil kasi sa mga beauty, gaya ng mga massage, hanggang sa naging inaral ang formulation para mapapagod ang ating piling mata. Always langit ating mga kilay. May Magic Happy Hair Shampoo na nakakapagpa-volume sa buhok at pinoprotektahan ang kulay ng ating hair. May argan oil for shine at aloe vera para lumagas. May kinikilig din tayo pampaputi ng underarm. Deodorant sa umaga, serum naman sa gabi para sa tuluyang pagpapaputi. Ang lotion, pinagsama-sama ang ganda yung papaya at kochi para isa na nangalan, di ba, para sa pinapangarap ng pagpapaputi. Meron ding take it off makeup remover para makapagpalis ng todo sa makeup. Ang pampalinis, pag-glow set kasama pang K-Magic multi-use body cream. Sensitive daw kasi ang marami na ng Bernadette kaya mapili rin sa mga
Namin to ang FDA approved. Ngayon, si Kapitana feeling empowered at beautified. At hindi lang yan ang treat natin. Tuloy-tuloy ang celebration ngayon. Dahil sa isang barangay sa nag-rated ko rin ang isang mga sorpresa. Ang pagkakatuloy naman po ng ating handog, Chinelas Campaign Nationwide. Nandito tayo sa Tondo, Distrito 2, para pamahagi pa rin ang mga tabing sa mga para sa mga bata. Ayan. Mga bata, mula dito sa barangay 163. Ayan, tawagin yung Chinelas. Ang sarap makita sa munting regalo namin ay nakakapagbigay kami sa mga bata. Gab. Gusto mo pa? Araw-araw may dahilan tayo magdiwang mula sa maliit na paraan tulad ng pag-aalaga sa ating sarili hanggang sa malaking tagumpay na ating nakakamit. Taas noon nating ipagmalaki na this time. Tayo lang This time and hiding is gonna let go. Ita prakaraw siya kasi Ka nagprakaraw man. I'm here na sa labas. Salamat sa ano. I'm here outside na. Thank you. Let's go. Thank you. Pagkain muna. Bye-bye. I'm a client. Thank you so much. Bye-bye.